Nagana ko 50 pesos na load or pwede po through GCash. Hello guys, I am GSR and for today's, we will be eating itlog ng pugo, 20 pesos of itlog ng pugo. And then meron din akong pipino at saka ang sausawan ko ay Mang Tomas na all-purpose sarsa at saka nagtinda din ako ng suka na may asin at saka bawang. At di mawawala ang ating soft drink. Okay guys, before ko nag-film, nag-pray ko daan because it is better na magpasalamat kita sa Ginoo sa mga grasya niya gatag sa tuo pabor. And then, I have a code name GSR. So katong tulog ka, first na mo comment sa akong video sa akong YouTube channel na makasulti kung sa meaning sa GSR, kitagana ko 50 pesos na load or pwede po through GCash. Okay, comment na. Then don't forget to like, subscribe para mas mag-grow pa ang ating YouTube channel. Thank you. Okay, it's time to eat na. Mga una pa. Gutom na po. Para sa inyo ako unang kagat. Last two na lang guys. Okay guys, kaya naubos natin yung itlog ng pugo at saka malapit din naubos ang soft drinks. Pero ang pipino, hindi ko na lang po kinain kasi medyo masakit sa inipin ko. Kung napapansin niyo po, sa kaliwan po ako masyadong kumakain kasi dito sa kanan nagpabunot kasi ako ng ipon last Wednesday. So, healing process na po siya. So, but I will try my best na kumain para po may content ako this week. So, sana maintindihan niyo. I will do my best next time. And then, thank you for watching. I hope you like it. Yan po yung iwan. Bye!